Ilang bayan sa Pangasinan makararanas ng ilang oras na kawalan ng supply ng kuryente sa weekend. May ulat si Russell Simorio. Apektado ng kabuhayan ng ilang residente dahil sa mga naitalang kawalan ng supply ng kuryente, gaya nung Lunes na bunsod ng Pumalyang Power Plant na nakaapekto sa buong Luzon grid. Dagdag kalbaryo naman sa ilang estudyante at guro ang mga power interruption sa gitna ng matinding init ng panahon. If it is very hot, the molecules of the body is always hot and they keep on running and running. That causes our perspiration. Kaya yung environment natin, pagka ganitong masyadong mainit, kailangan kalma ka lang, syempre. Masusundan pa ang mga power interruption sa ilang bayan sa Pangasinan. Sa abiso ng Central Pangasinan Electric Cooperative o CENPELCO, makararanas ng 4 hanggang 9 na oras na kawalan ng supply ng kuryente ang ilang lugar sa Basista, Bayambang, Urbistondo, Mangatarem at Mangaldan sa Sabado mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Habang sa Linggo naman, apektado ang Lingayen at Mangaldan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ayon sa CENPELCO, bunsod ito ng pagsasagawa ng corrective maintenance sa mga pasilidad ng kuryente. Hindi naman natin kagustuhan na putulin lang yung serbisyo ng kuryente. Pero ito part po ito ng regular maintenance natin para maiwasan na magdulot ng mas malalang pagkawala ng kuryente. Samantala, nagbabala ang Department of Energy sa publiko na asahan pa ang mga yellow alert status o pagnipis ng supply ng kuryente sa Luzon grid ngayong Mayo hanggang Hunyo. Batay sa pahayag ng DOE, inabisuhan na ng ahensya ang mga power plant operator na i-reschedule ang preventive at general maintenance para hindi maapektuhan ng serbisyo ngayong tag-init. Russell Simorio, 1 North Central Luzon.